Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung 3 bagong members ng warrior natin na sina John Narvit Barcarce, Reuel Payalaw, Eds Costales, at si Cesar Reyes Solano. Maraming salamat sa inyo. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng pamilya niya. Mother side. Taong 1966. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Matapos niyan, sinarado ulit ni Mamang yung palad niya. Bigla na lang silang may narinig na malakas na sigaw sa labas. Pagbalik nila ng tingin doon sa 3, tumakbo na yung nasa gitna nun. Samantalang yung 2, nakaratay na lang yung katawan sa labas ng kubo nila. Maniwala kayo o hindi, patay na yung 2 na nasa labas ng kubo nila. Binigyan ng senyas ni Mamang si Tatay Dadoy na pwede na niyang kunin yung mga bangkay sa labas ng kubo. Sunugin kaagad nila. Lahat sila nasa loob ng kubo. Tulalang-tulala sa kanilang nasaksihan. Maski itong lola ko, hindi niya magawang itanong kay Mamang kung ano ba ang ginawa nito at bigla na lang namatay yung 2 sa labas. Nawala lang yung naramdaman nilang kilabot nung tumingin sa kanila si Mamang at niyaya sila nitong yakapin siya kasi namiss niya yung mga bata eh. Lumapit kaagad si Tatay Fernando at nining kay Mamang. Pero itong lola ko, parang natakot kay Mamang. Kasi ayon sa kanya, habang ginagawa ni Mamang yung ritual niya, nakita niyang merong nakayakap kay Mamang na malaking babae. Tapos kulubot-kulubot yung balat nun. Pero yung buhok nito, parang buntot ng mais. Mahaba at dahan-dahan na pumapalupot kay Mamang. Nakayakap yun kay Mamang habang meron itong binubulong sa tenga niya. Nakakatakot ang itsura nun. Parang bungo na hindi maipaliwanag ng lola ko. Basta, hindi mo pag-iisipan na kakampiyon kapag nakita mo sa personal. Tumingin si Mamang sa kanya at bigla itong tumingala doon sa nakayakap sa kanya. Pagtama ng mga mata nila, tumingin si Mamang sa lola ko. Tapos yung malaking babaeng nakayakap sa kanya, tumingin na din sa lola ko at parabang nagtataka ito kasi nakikita siya. Naninigas na yung lola ko dahil sa sobrang takot. Palipat-lipat ang tingin niya kay Mamang tapos doon sa nakikita niyang nilalang. Maya-maya pa, inalis nito yung pagkakaakbay niya kay Mamang at naglakad ito papalapit sa kanya. Ang sabi ng lola ko sa akin, kung maglakad yung malaking babae na yon, nauuna yung 2 kamay tapos susunod yung 2 mahahabang paa nito. Para bang isang gagamba. Gustong sumigaw ng lola ko pero pakiramdam niya merong nakasakal sa leeg niya. Pagtingin niya ulit kay Mamang, nakangiti ito at nakataas ang isang kamay. Sabay pitik. Pagpitik ni Mamang ng mga daliri niya, bigla-bigla siyang nakahinga ng maluwag at nawala yung nakikita niyang nilalang. Niyaya siya ni Mamang na lumapit sa kanya. Agad-agad tumakbo siya papalapit kay Mamang at yumakap. Hinihimas-himas ni Mamang ang ulo niya. Yun bang pinapakalma siya? Sabi sa kanya ni Mamang, huwag matakot sa nakita niya. Isa lang yon sa mga kaibigan niya at tumutulong yon sa kanya para ituro yung mga dapat niyang gawin. Meron pang mas nakakatakot ang itsura kaysa doon. Nasa itaas lang yon ng kubo nila kaya hindi niya makita. Bumababa lang yun.
Kapag may mga nakikita siyang papalapit na barang, aswang, laman lupa, o hindi kaya engkantong itim. Sabi ng lola ko kay mamang, ayaw na niyang makita yon. Kasi yung unang nakita niya pa lang, natakot na siya. Paano pa kaya yon? Bumulong si mamang sa kanya. Ang sabi ni mamang, hindi niya maiiwasang makakita ng iba't ibang nilalang dahil meron siyang gabay na matandang lalaki na nagbibigay sa kanya ng kakayahang makakita ng mga nilalang na nasa ibang dimensyon. Nung marinig ng lola ko yan, magpahanggang sa ngayon, hindi na yun mawala sa isipan niya. At maski yung gabay niya na sinasabi ni mamang, ilang beses na niyang nakita yon. Maski yung nanay ko nung magaling pa, nakita niya din yun ng ilang beses. Matapos ang pag-uusap nila, pinaayos ni Tatay Dadoy sa kanila yung isang kwarto sa kubo para doon sila matutulog. Kasi yung sala ng kubo, hawak na ni mamang at ni Tatay Dadoy yun. Yung mga tauhan kasi niya, nakahiga lang doon. Medyo mga nanghihina na, gawa ng ilang araw na silang ginagamot ni mamang. Napansin ng lola ko doon sa dalawang tauhan ni Tatay Dadoy. Marami itong butlig-butlig sa katawan, tapos may mga marka ng kamay sa leeg. Tinanong niya kay Tatay Dadoy kung bakit ganun ang kalagayan ng mga tauhan niya. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanya, masyado nang nakabaon yung mga sumpang ginawa ng mga barang sa kanila. Dapat pala nung unang araw na nakita ng lola ko yung mga babaeng nakasunod sa mga tauhan niya, hindi na niya yun pinauwi at siya na mismo ang gumamot. Kaso lang, huli na ang lahat. Mabilis na napakapit nung mambabarang sa mga tauhan niya yung mga sakit. Tapos yung mga marka-marka nila sa leeg, sila mismo ang gumawa nun sa mga sarili nila. Noong mga araw na sinasaniban sila ng mga barang, engkantong itim, o hindi naman kaya mga laman lupa. Tiningnan muna ni Tatay Dadoy yung mga tauhan niya kung kalmado ba ang mga ito. Kung wala bang sanib o walang aatake sa kanila. Tinanong niya din si mamang kung maayos ba ang lagay nila. Tumingin si mamang sa bubong ng kubo, tapos may mga ginawa itong senyas. Ang sabi ni mamang, walang kalaban sa labas, kaya magiging maayos ang pagtulog ng dalawa. Doon na nagsimulang magkwento si Tatay Dadoy at si mamang sa naging simula ng kanilang gamutan. Unang araw nila sa bukid. Silang tatlo lang muna ang nasa kubo ng mga oras na yon. Nagpahinga lang sila saglit. Tapos pinasundo na ni mamang kay Tatay Dadoy yung dalawang tauhan niya. Habang si mamang naman, may sinasaboy-saboy na sa paligid ng kubo nila. Para bang pangontra yun sa kalaban o pantawag yun sa mga kaibigan niyang malapit lang sa lugar nila. Ito namang tatay ng lola ko. Hinahanda na yung mga gagamitin ni mamang na pandikdik sa mga halaman niya. Tapos yung ibang gamit ni mamang, sinasalansan niya na ng maayos. Nung tapos nang magsaboy si mamang sa labas, umakyat na ito sa kubo at dumapa siya sa gitna. Habang nakadapa si mamang, may kung ano-anong orasyon siyang binabanggit. Sandaling-sandali lang yon. Tapos tumayo siya ulit. Ang sabi niya sa tatay ng lola ko, buksan lang yung pintuan ng kubo. May mga papasok dyan. Ilang segundo pa lang ang lumilipas. Pakiramdam nitong tatay ng lola ko, sumisikip yung kubo. Dalawa lang silang nandun eh. Si mamang naman, tatango-tango at ngingiti-ngiti lang. Para bang may mga binabati ito. Matapos ang ilang minuto, dumating na si Tatay Dadoy kasama ng dalawang tauhan niya. Pag-angat ng ulo ni Tatay Dadoy at pagtingin niya sa pintuan ng kubo, napaatras siya tapos nagulat. Sabay tingin kay mamang. Tanong agad nito ay, "Mang, ano? Kasama natin lahat yan? Walang kalaban?" Tumangulang si mamang. Tapos nagtataka itong si Tatay Dadoy
Kasi yung mga kasama niyang tauhan niya, para bang takot na takot. Ayaw pumasok sa loob ng kubo. Yung isa nga, maiyak-iyak pa. Marami kasi siyang nakikita tapos ang sasama ng tingin sa kanya. Sumigaw si Mamang sa kanila. Ang sabi, huwag pansinin yung mga nakikita nila. Nasa isip lang nila yan. Hindi naman sila aanuhin ng mga yan eh. Kaya pumasok na lang sila sa loob ng kubo para matapos na. Pagpasok nila sa kubo, nakaramdam sila ng hilo at panlalambot. Para bang nadroga sila o kung ano man. Ang sabi ni Mamang, humiga lang sila. Kung may naramdaman silang kakaiba, ibig sabihin, meron talaga silang kargang masamang elemento. Dahil ayon kay Mamang, bago pa man din sila dumating sa kubo, nagkalat na siya sa labas ng pangontra laban sa barang. Kung nahihilo sila o nasusuka, mas maganda. Ibig sabihin, napapahina niya yung sumpang binigay ng mga ito. Matapos yun, tuluyan ng humiga yung dalawang tauhan ni Tatay Dadoy at nagsimula na ang pagtawag ni Mamang sa kung sino man ang gumagawa ng pagpapahirap sa kanilang dalawa. Habang ginagawa ni Mamang ang mga ritual niya, biglang pumitik itong tenga ni Tatay Dadoy. Tapos nangangati siya. Kinamot-kamot niya yon hanggang sa unti-unting uminit ang ulo nito. Yung amoy ng hangin, nag-iba na din. Amoy burak na. Napakabaho at napakalansa. Sabi ni Tatay Dadoy kay Mamang, "Mang, may nakikita akong 3 malaking aso. Nakaabang lang." Si Mamang naman, hindi siya gaanong pinapansin gawa ng nakatutok yun sa pagtawag sa pinuno ng mga barang. Kumuha na si Tatay Dadoy ng makabuhay. Nakahanda na siya kung lalapit itong 3 aso na ito sa kubo nila. Partida, hapon pa lang yun. Nagtuloy-tuloy si Mamang sa mga ginagawa niyang ritual hanggang sa biglang nanigas yung isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nanginginig ito habang nakabuka ang bibig. Nung makita ni Mamang na gano'n ang sitwasyon nun, meron itong kinuha sa bulsa niyang bato at inilagay niya yon sa noo nito. Biglang sumara ang bibig nun at nagsalita ng, "Mamamatay na to. Huwag mo nang ipilit, tanda. Marami kami. Hindi mo kami kaya." Natatawa lang si Mamang sa sinabi nito. Tapos tumingin siya sa likod ng tatay ng lola ko at tumuro ito doon sa lalaking nangingisay. Maya-maya pa, narinig nila na, ang sabi ni Mamang, nakakaisa na siya. Tinapik niya yung isa pa niyang pasyente. Matigas ang katawan nito at nakadiretso lang. Walang reaksyon ng muka. Talagang nakapikit lang. Hanggang sa sinabi ni Mamang na alam niyang 2 silang nasa loob nun. Kung hindi sila magsasalita, isang utos niya lang sa kaibigan niya at masusunog silang 2 sa loob ng katawan nun. Hindi pa rin nagsasalita ito. Nagmamatigas pa rin. Hanggang sa biglang umangat ang 2 kamay nito papunta sa leeg at sinakal niya yung sarili niya. Kinuha ni Mamang yung pamatpat niya tapos pinalo niya yung kamay nito. Agad-agad kumalas ang pagkakasakal niya sa sarili niya tapos nanigas yung 2 kamay nito. Pero sadyang malakas yung 2 nasa loob kasi nilalabanan nila yung paninigas ng mga kamay nila. Itinuro ni Mamang yung paa ng lalaki at bigla itong napahiyaw. Sabi ni Mamang, kapag hindi pa sila nagsalita, pasensyahan na lang. Matigas talaga. Tumayo si Mamang tapos meron itong hinawi-hawi sa tapat ng lalaki. Matapos yan, bigla na lang nanlambot yung katawan nun at nagmulat ng mga mata. Bigla itong naghanap ng tubig kasi uhaw na siya. Tinanong ni Mamang kung anong nangyari sa kanya. Ang sabi nitong lalaki, na naginip siya
para siyang nasa ilalim ng lupa. May mga nilalang na nasa paligid niya na merong dalawang kulay. Isang kulay pula at isang itim na parabang kulay ng burak. Sumasayaw-sayaw yun habang hinahawakan yung kamay niya. Tapos maya-maya pa, meron siyang nakitang liwanag sa pinakatuktok nun. Sinubukan niyang akyatin yung nakikita niyang liwanag. Kaso lang, pinipigilan siya ng mga nilalang na magkaiba ang kulay. Tapos yung gilid na inaakyatan niya, merong makakapal na baging na punong-puno ng tinik. Pakiramdam niya, mamamatay siya dahil sa sobrang sakit. Tiniis niya ang lahat ng yon. Tapos meron siyang nakitang kamay na inaabot ang kanyang kamay. Paghawak niya doon, hinila siya nito pataas. Nung nasa itaas na siya, kung nasaan yung liwanag, meron siyang nakitang nakatalikod na lalaki. Paglalarawan niya doon, katulad ni Tatay Dadoy. Ang kinaibahan lang, nakasuot siya ng puting-puting damit at meron itong mahabang kapa. Nung papaharap na ito sa kanya, nakita niya lang na meron yung mahabang balbas at bigla na lang siyang nagising. Tinanong niya si Mamang kung ano ba ang ibig sabihin nun. Bigla na lang yumuko itong si Mamang at nalungkot sa mga narinig niya. Nanatiling tahimik si Mamang. Maya-maya pa, tumingin ito kay Tatay Dadoy na parabang naaawa siya. At sinabi niyang umupo yun sa tabi niya at meron siyang itatanong. Umupo si Tatay Dadoy at nakayuko ito. Hinihimas-himas ni Mamang yung likod ni Tatay Dadoy. Sabay tanong nito sa kanya, "Bakit ginawa mo yun, Doy? Hindi pa naman kailangan." Biglang tumingala si Tatay Dadoy habang nangingilid yung luha niya. Ang sabi niya kay Mamang, bago siya sunduin nila Tatay Dadoy sa panabutan, meron na siyang nakitang mga senyales na isa sa mga tauhan niya ang mamamatay bago matapos yung gamutan. Ayaw niyang mangyari yun sa tauhan niya, gawa ng meron itong pamilyang binubuhay. Tinanong siya ulit ni Mamang, "Wala ka bang tiwala sa akin, Doy?" Umiling-iling si Tatay Dadoy at sinabi niyang meron siyang tiwala. Ang problema lang sa panaginip niya, may isa sa mga kamag-anak niya ang mamamatay kapag hindi siya nagsakripisyo. Doon na napagtanto ni Mamang na kaya pala nag-alay si Tatay Dadoy ng ilang taong buhay niya para isagip ang isa sa mga kamag-anak niya at pati na rin yung pobre niyang tauhan. Unti-unting tumulo ang luha ni Mamang sa narinig niya at napayakap ito kay Tatay Dadoy. Maya-maya pa, bigla-bigla na lang nanginig yung isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy. Tapos tawa ito ng tawa. Ang sabi ni Mamang, hindi yan yung barang. Engkantong itim lang yan, nang gugulo sa panggagamot niya. Agad-agad pumasok sa loob ng kubo si Mamang at gumawa ng mga pangontra laban dito. Bigla na lang bumula yung bibig ng tauhan ni Tatay Dadoy. Akala nila mamamatay na. Ang sabi ni Mamang, isa lang yan sa mga tinanim ng barang sa kanya. Dahil inalay ni Tatay Dadoy ang ilang taon ng buhay niya para sa kanya, niluwal na nito yung lason sa loob ng kanyang katawan. Pero ang sabi ni Mamang, hindi pa agad-agad yan gagaling. Dahil tansya niya, hindi lang lason ang nilagay ng barang sa kanila. May mga insekto pa siyang nakikita at kung ano-anong iba't ibang klase ng dumi sa katawan nila. Matapos ang ilang minuto, bumalik na ulit sa normal yung tauhan ni Tatay Dadoy. Uhaw na uhaw at pagod na pagod ito. Bumalik si Mamang kay Tatay Dadoy at sinabi nitong, "Okay, sorry kung nabitin na naman kayo sa kwento natin, oh. Kagaya nga ng mga sinabi ko sa mga nakaraang part,
Mahaba pa tong kwento ni Mamang. Ito lang, tong part 3, medyo nalungkot ako kasi naalala ko yung nangyari kay Tito Jerry, di ba? Yung gada may ginagamot siya, nag-aalay siya ng buhay. Dito naman kila Mamang medyo kakaiba. Kasi, di ba nga si Mamang yung gumagamot? Pero yung unang gamutan, si Tatay Dadoy talaga yung gumawa ng lahat. Yung naghanap siya ng solusyon para mawala kaagad yung binigay ng barang. Kaso, matindi talaga eh. Matindi yung sakit na binigay ng barang sa mga tauhan niya. Kaya hindi basta-basta magagamot yun ng isang pasadahan lang. Narinig nyo naman, kay Mamang na mismo nang galing. Hindi lang lason yung nakita niya. May mga insekto, may mga dumi. Hindi ko lang alam kung anong klaseng dumi. Pero pag pinakinggan ko ulit yung kwentuhan namin ng lola ko, malamang malalaman ko ulit kasi 3 hours yun eh. Isipin nyo, pinapakinggan ko yun araw-araw. Para yung flow ng kwento natin talagang dire-diretso lang tsaka nasa tamang ayos. Ayoko kasi na may maiiskipan akong part, lalo na yung mga magagandang part. Pero ito sa part 4, bigyan ko lang kayo ng konting idea. Ito na yung bakbakan. Tsaka abangan nyo, maganda rin tong part 4. Kasi yung ganti ni Mamang, sobrang solid. So yun lang. Kita-kits tayong lahat sa part 4. At thank you so much sa lahat ng bumibili ng ating Warriors Badge at Kings Badge. Yun lang. Kita-kits sa part 4. Maraming salamat.